kulbaan ko kay aral ko kaliting mata. Sinibimidyan na. Hindi. Wala ka pong pamilya tayo? Ha? Tapos saan yung bahay nyo? Yan ako naman, matay na nanay tatay. Taga saan po ba probinsya nyo? Tindakan po. Tapos saan kayo mauwi? Saan ba sura mga kamat? Hi guys! Good morning! Today is February 12, 2021. Diyan guys. Bago pa kong mata guys. Diyan guys. Late na rin ko nakamata karon kay nandar ang insomnia gabi. Diyan. Adlaw na ako nakatulog. So ang isabo, late na ko nakamata. Diyan karon nagdadali ko magdungag sa ko. Kaya kami din yung agalis ni binigyan na. Magdungag sa ko guys, alas ni binigyan na. Ito ko kadungag. Magdungag day ko guys, tag 5 ka takal para hindi na. Hindi guys, ka na din ang hugas bigas. Sa Bisaya pa mga ang kinilisan, aming tigunon. Kailang ibubo sa ang kamatis. Kailang kamatis na kung ko kayo ba ang anong nag-color yellow itong ang kinanong mga kamatis. Ang ganay ning comments ng kinilis ko ng bugas na ako may buad ko. Wala karon haning tigumon. Ang ibutang sa galon. Hindi na rin saudo eh. Kaning ibu-ubo. Grabe guys, kulbaan dito sa isang kamit na po. Dapat alas 8 tabi. Dapat alas 8. Bako din ako. Yung ano naging kadlaw na ko nakatulog. Galit sa digamo. Abot na. Galit sa digamo. Ito na. Alas 9:30 na. Karoon po ko magdangag. Isa ka na nag-doorbell na. Isa naman ko na nag-doorbell. Guys, nangawag ko isa na nag-doorbell. Banta guys. Banta, punta lang. Sino yan? Sino po yan? Hindi ba dito buting? Mayroon ka pong tanog na yung mag-doorbell. Kipang tanong, hindi buting. Kapag mo.
Disturbo ka. Ano po? Bigas. Wait lang po. Ano po? Wait lang po tayo. Lag, nagawang nasisid pa nga yung bugas. Diya, luoy, ang tagaan. Ang tagaan, tiguwang. Kanun na si pangadjog bugas dari, halo siguro kada semana si pangadjog bugas. Diya, ang lamang tagaan. Bugas ang tiguwang, ngadjog bugas. Luyong tiguwa, makalangan ako sang tatay. Basta na yung mga darig. Mga bugas na kami sa tagaan. Kay luoy. Labi na nga ng tiguwang na. Hindi na nga bugas. Dahil na bugas. Siguro mga sa kakilo ang yatag. Punan. Kadang tiguang na guys. Kada halos sila siya kada simana. Lakangan lamang kilakadlo mga jubugas. Hindi guys, magmask guys ko. Kaya tiguang. Kuan, protection food. Baka wakakibog din sa ng tiguang agikan. Hindi sige na bagaharabang nadunggan. Sige na babubo-ubo. Kuan, ang protection na ng kagalingan. Hindi guys, ang pakit sa tiguang guys. Luwi lagi po rama. Muna sige pa nga doon dari bugas. Hindi ba luwi man ko. Hanggang kauban nga. Di ko natagaan. Diya kay madyo galing kay bugas sa ngadyo, di kwarta. Luoy man kay basin di pagdiyang lugaw-lugawon ni. Maluoy man jud kog tiguwang ba labi nag tiguwang na kay nakanahon ako sang tatay, tapagang tatay nga na. Mga madyo nang siguro dari sa mga kuan ako ra siguro yung hatag og bugas pero nanahid man pud ko sang bus. May hangin nagmaluoy ko kay tiguwang na. Na guys, among kuan. Ano may padlock kay diri man good guys gi kuan nami. Di Kanawan ni hindi lang tayo. Saan ka po tayo? Wala ka pong pamilya. Wala ka pong pamilya, tay? Ah? Binata. Tapos saan yung bahay nyo? Wala na akong namatay na nanay tatay. Sa probinsya nyo. Bulacan po. Tapos saan kayo mauwi? Dansora, mga pamangkin ko. Pero may bahay kayo doon. Mga pamangkin. Sino nagbibigay sa inyo ng bukod sa akin? Sino nagbibigay dito sa inyo ng bigas? May nagbibigay din ng iba. Ilang taon na po kayo, tay? 7. Saan probinsya nyo, tay? Nanay ko, Bulacan eh. Tay, Salamat. Yun po si tatay. Sabi nagbibigay ng bigas. Maluwi mo ko niya kasi di pa nga dyan. Diyan kuhan baka nang madugyit na. Binata daw kuno si Dja. Luwi po. Pero ako nagingan ako sa ngamudaan. Nalagi tiguang sig pangadjog bugas. Diyan kay luwi man. Ang tagaan.
Nagang mga karton. Ang ginoo ko. Kaya guys, magkuhanday ko, magprito ko kuhan. Daing naman ko daan ako. Oh. Lisod-lisod lagi ko guys, basta late ko mata. Ano yung prituhon? Alas 10 na. Pamutuhan. Pamutuhan ko mata. Gusto lagi ko makatugas. Daniundangan ko inom sa katong pampatulog ng latag. Kaya nahadlok ko basig na sa dipit. Nalagang nahitabo, nakatulog ko. Adlaw na. Diyan guys na nagluto din ko gulay sa busing. Ora na diyang gulay guys. Isa kahiwa kada kaon mga buntag. Kulbaan kog malit kog mata kay basig mga adyo ng pagkaon. Papa ko nakaluto ng gulay. Kada kaon ni isa kahiwang sayote, isa kahiwang kalabasa. Tapos pistili 3 times a day mara na ang i-prepare. Ang ginugas sa bugas, ang ginugang gibutang sa galon dyan. Ang bubo. Ang bubo sa kamatis. Naghanap karton. Ang pakit na sang kamatis guys natin anong parang inita na guys. Ako ubos buwak eh. Late lagi ko nakamata. Ano yung kamatis guys? Naanana sa bunga. Diyan marasag na yelo ang color. Bawang ano ni. Naman na ang bubuan din isang kuan. Kinilis nga bugas. Yeah. Diyan ka rin po, di kaduhang kuan na po sa bunga na. Kaso lang din ang problema ko kay kuan. Ni-action sa yelo. Karipod guys na namunga na po si sugod. Na gagmay pa. Nakalimot ko sa nag-comments nga ningon nga bubuan ko nung inugas sa bigas. Ano ni siya tulo ka buk na munga na. Kare. Kana may kaduha. Puno namunga na po. Mas kana. Tulo. Tas matughang sili to Diyan maori. Si Zay bunga. Kare na si Zay bunga. Isa ka buok na. Ano nga pong bubuan.
Grabe guys, kulbaan si Kul. Kulbaan ko kay aral ko kalitin mata. Silbi media na. Hindi. Grabe daw na ako nagsinaw. Nagamit magkukog cream gabi guys. Hindi mo ni. Papakuhilam mo. Hindi. Ang cream ang gigamit. Sinaw-sinaw. Kulba ka do guys. Kulbaan ko. Okay. Kulbaan ko ba kay Basindor? Minsan ko nagangamon. Daw ako nakaluto. Diyahang gulay. Kung na may dyan si Danilo. Pero kanahang amo. Kanahang amo. Paano na? Isahay mamahaw mga alauna. Ang kabantog pa. Hindi. Umingo lagi ko guys, nga rong buntag, nagmata na hawag na ako'y load, ang tawag mo ko. Samo nga kay Mr. Rimsaliana, huwag di sila matawag, ako'y matawag. Mama ko nakapalood. Mahaw ta guys, so na rin mong kamahaw. Kailangan na rice cookie. Ha? Rice cookie. Gagawa ko. Galing sausawan guys, mayonnaise ug ketchup ang gihalo. Ang sausawan sa pipino. Kasi nakasuway, mayonnaise ug ketchup ihalo. Ha? Late na nga ako ng gising. Kasabahan ako dahil wala pa palang wala pang gulay. Naku te. Nagpanik kaya ako, sabi ko naku, ulit na ako. Sabi ko ulit na ako, Diyos ko paano ito. Nagdali ako saing. Ikaw pa na? Chatting ba? Bilis ako. Mas ganahan ko magkuhan, magkamay. Magkamay na lang ako. Magkamot. Ano ba yun? Pinapatay mo? Paano mo na COVID? Ako alam. Sino kaya? Sabagay maraming sumalit pa niya, di ba may mga ano na siya? Na marunong na. Mas ang galing niya. Hanga ako doon. Talino talaga siya sobra. Ano pala guys, pinag-usapan namin yung namatay kasi si Brother Eli Soriano, yung magaling na preacher sa dating daan. Dating daan siya guys, pero believe ako doon, hanga ako kasi ang galing niya. Namatay kasi guys, na basa ko kanina sa sa FB. Sa FB-CBN. Ayun siya, hindi ko pala ayos. Hindi mo init. Kagabi yan, init ako. Kamay na ako. Magdamot tayo. Siguro na tagbili ng mga tagang daging daan.
12. Mga, kaya nabasa ko alas 11, madaling araw namatay. Pero hindi sinasabi kung ano yung cause of death. Sabi nga ni doktora, baka daw ano? Baka daw. Ayun. Kintabi yung nauulat na. Kasi hindi pa nga ako naglagay kasi ako ng cream kagabi. Naglagay ako ng cream sa umaga. Pag hindi pa ako naghilamos, kinta po. Mga kamot na lang. Sarap ang kamot. Magkape rin ako. Rice coffee. Thank you, Lord. Ang kamot. Thank you, Lord. Kaya ko sa salamat po. Hello, yun na lang. Ano yan? Lamig. Ano to? Ulam? Pizza po yan saka ano? Lagyan ng mga ulam? Sudan. Pagkaan sa design. Lagyan ng mga sudan. Lamig kong baboy. Sa amin lagyan na yung Nag-trade na ako ng karning baboy ngayon. Kaya siya kakain. Kaso lang para katakot ko baka. Kaya may ano. Hindi na mainit eh. Pero kayo. Parang ginagaan. No. Paano ba hindi mainit? Yung kagabi ko pa yung ginawa. Ayun yun. Katakot mo. Mainit pa. Kung may hindi, ano, lagyan mo kasi agad ito ng tubig. Dapat na una yung kape. Ano lagyan ng tubig? Dapat yung ano muna, kopi muna. Bago ng tubig. Magkamot. Magkamot na lang po kami. Basta magkamot. Kaya naman ikaw, nagamang lang, kaon na luto. Wala sila nga yung pangalaman. Ako'y ligo. Ligo pa ko. Hmm? Kain tayo guys. Almusal na late na, brunch. Breakfast and lunch. Wala mong break. Pas and lunch. Pero wala tayo. Katanghalian din tayo magluto. Pwede naman tira-tira na lang. Nagpunta. Cellphone. Bye-bye guys.